ang nakaraan sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0. Sa pagsisimula ng kanilang weekly task ay nagsimula rin ang labanan ng tatlong grupo para sa League Task. Para sa inyong unang League Task, ang bawat miyembro ng inyong grupo ay magpapatumba ng isang lata. Sa unang League Task, nakuha ng strong-willed fighters ang rank 1 at nakakuha naman sila ng 8 golden coins para sa weekly task. Sa kanilang second League Task, kung saan nagpaikot sila ng gulong para maipasok sa 6 na butas, pinakamaraming gulong na naipasok ang Team Smiling Angels, kaya naagaw nila ang pagiging rank number 1. At nakakuha naman sila ng additional 13 coins para sa kanilang weekly task. 6 more coins, y'all! Ngayong gabi, magaganap na ang ikatlo at huling League Task. Sino kaya ang grupo na maliligtas sa nominasyon at may kapangyarihang mamili ng magiging mga nominado? Abangan lahat ng yan dito lang sa second nomination night ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0. Umaga pa lang, usapan na ng housemates ang huling League Task. Paano kaya magiging concept ng League Task natin? Like, is there still a chance na points umangat yung group natin? Kasi we've been like rank 3 for the past 2 games. I was thinking if this is the League Task, it's higher points talaga for anyone. There's still a chance, siguro. I don't know I don't know how it's gonna work. Maya-maya, si Marco humingi naman ng payo tungkol sa pagiging huli sa ranking ng kanyang grupo. I see that what you're doing, and you're really stepping up. It's really hard din kasi I know. there's a group inside a group. Yeah, there is. Kung ganun yung nangyayari sa group nyo, is you have to destruct that group. You have to talk to them na pagka group setting na, hindi pwede lagi kayong like that, kayong tatlo lang ganyan. Kasi it takes away like yung connection with other people. Like you guys are 6. It's not really you, bro. And I feel like you really don't have to worry about anything, in my opinion. That's what your team needs. Samantala, sina Crystal at Carmel may mga saloobin naman tungkol sa mga kasama. I-reflect mo nga, bakit kaya parang ang liit ng tingin nila sa atin? Hindi lang sa grupo natin, to be specific sa individual way. No, as a group, na tayong tatlo nila, Ellie. I feel like they say that we're incompetent. In what way? Like, we don't really win the task. Tapos, we don't really do much chores. But we do our chores though. May groupings naman talaga. Lahat sila, boy, kapag tinatanong mo, no, ako na, di kayo, bala kayo, hindi ko na ako makikipag... Tapos, we don't really cook. And number 3, we don't really talk to much people here. Ilang sandali pa, ipinatawag na ni Kuya ang tatlong group leaders. Weekly Task Leaders, nais kong ipaalam sa inyo na yung panghuli ninyong League Task Challenge ay may kinalaman sa nasa harapan nyo. Yan ay tradisyonal na laro ng Pilipino o yung tinatawag nga na sipa. Dala ang gagamiting sipa para sa kanilang task, pinuntahan na ng leaders ang iba pang housemates para magsanay. Oh my God! It was my first time playing sipa po. Ganon. Taas. Yeah. So, pass. Parang ganyan. It's new po talaga sa akin. So, nahirapan po talaga ako. Sorry. Try. Hindi, ako muna sila like to do it their own hanggang sa masanay sila na magsipa. Very confident po talaga ako sa mga kagrupo ko po talaga, kuya. Kasi kayang-kaya po nila na makapag-adapt po agad. Ang hirap Ganun nito. lang, ulit. Taas mo konti. Yan. Pero at the same time po, ayoko po yung maging kampante po ako, kuya. And yung mga kagrupo ko din po, kuya. So, confident kami na may kaba. Ang grupo ni Eliza mukhang ginagamay pa rin ang paglalaro ng sipa. Saan ba to bukas? Pili ko individual, patagalan. Focus na, mamaya na natin isipin. Halos lahat po kami, kuya, first time po talagang maglaro. Of course, kuya, nakikita ko po na ginagawa po nila yung best nila. Sa kabilang team, si Miguel mukhang hindi rin sanay sa gagawing laro. Let's go. Get your places. Tara. So happy kasi magaling din sila magturo. So relief din po for me kasi syempre hindi po ako marunong sa mga ganun eh. Okay. Pass towards the middle so someone can catch it. Yan. Oh, if it goes to the, just be aware.
Habang abala ang lahat, muling pinatawag ni Kuya ang leaders para sa isang espesyal na anunsyo. Housemates, papalapit na ang inyong huli at ikatlong league task. Nais kong ipaalam sa inyo na ang grupong mananalo at maliligtas sa linggong ito ay magkakaroon ng pagkakataon na makapagbigay ng isang espesyal na regalo ang bawat miyembro ng grupo para sa isang kapamilya para sa araw ng Pasko. Good luck, Big Brother! Wow! Oh my gosh! Pagbalik sa mga kasama, agad nilang ibinahagi ang naging anunsyo. So, yun guys. Yun, sana maging motivation yun para sa amin lahat. Based din po sa mga naririnig ko po sa aming lahat na namimiss na daw po nila yung family nila. Masaya po isipin na at least kahit pa paano, ma-feel nila na nakapag-celebrate pa rin po sila with their family. Good luck everybody. God bless us. Yeah. Mas naging motivated po ako, kuya, na mas galingan po. And feeling ko po, mas magbibigay motivasyon din po to sa kanila, kuya, na mas gawin po yung best nila. Let's bring it home, bro. Let's bring it home. Dagdag inspirasyon nga ang ibinigay ni Kuya sa pagharap ng mga grupo sa ikatlo at huling League Task Challenge. Pero sa huli, sino nga kaya sa kanila ang maliligtas sa pagiging alanganin sa linggong ito? Malalaman na natin yan maya-maya lang. Hello Philippines and hello world! At magandang gabi, kapuso and kapamilya! Grabe guys, intense talaga yung mga feel sa bahay ni Kuya, lalo na para sa tatlong group leaders. Paano nga ba nila dadalhin at pangungunahan ng kanilang grupo sa huling hamon na ito? Yan ang dapat nating tutukan. Good evening sa inyo, ladies. Good evening. Wow. Good evening. Pero eto, punong-puno nga ng ganap ang gabing ito dahil bukod sa pagtatapos ng kanilang weekly task ay malalaman na nga natin ang ligtas na grupo. At ang pinakamatindi dyan ay kung sino ang ligtas na grupo, sila ang pipili sa grupo na magiging nominado. At gagawin nila yan ng harapan. Harapan. Wala na talagang bibitiw sa ating kwentuhan. Kaya naman, umpisahan na natin ulit ang labanan. Ang pagpapatuloy ng ikatlong league task, narito. Tinipon na ni Kuya ang lahat para sa pagsisimula ng hamon. Dito. Wait lang. Meron na po kaming idea na it's about Sipa and Siko, kuya. Pero yun nung nakita ko po yung mga numbers doon po sa parang stage, sabi ko, kaya ba to? Housemates, para sa inyong ikatlong league task, ang bawat miyembro ng inyong grupo ay maglalaro ng Sipako. Para sa third League Task Challenge na Sipako, maglalaro sila ng pinaghalong larong Sipa at Piko. Bawat grupo ay gagamit ng dalawang paraan para tamaan ng Sipa. 3 members ang gagamit ng paa at 3 rin ang gagamit ng Siko. Sa Piko board ay makikita kung ilang beses kailangan tamaan ang Sipa at kung ano ang gagamitin para dito. Foot icon para sa paa at elbow icon para sa Siko. Diskarte na ng housemates kung paano ang pagkakasunod-sunod na gagawin nila dito. Ang Sipa na tatamaan ay hindi dapat mahulog sa sahig o lumagpas sa play area dahil kung mangyari ito ay uulit ang bilang mula sa umpisa. Meron silang 6 na oras para sa challenge at ang grupo na may pinakamaraming miyembro na nakatapos sa Sipako board ang siyang mananalo. Ang rank 1 magkakaroon ng 30 points, habang ang rank 2 ay magkakaroon ng 20 points, at ang magiging rank 3 ay magkakaroon ng 10 points. Kaya naman, good luck, housemates! Nagsimula ng mag-usap ng kanilang diskarte ang bawat grupo. So, ang pinakamarami sa Siko, 30. Pag natapos ko yung 10, I can't do it in the next one. Bawal na. Bawal na mag-usap. Okay, so we're gonna go for the easiest to hard. Yeah. You wanna do the hardest first? No. Because we need to warm up. We need to warm up. Okay. And easy is guaranteed points. Doon po sa diskarte, kuya, aaminin ko po na mas nakinig ako more doon sa opinion po ng bawat mga kagrupo ko. Mostly po kay Joaquin, Miguel, and Inigo. Sila po yung mas sanay when it comes to Sipa and Siko. So I'm confident. So, gusto niyo, ihuli na natin. Huliin natin 30. Huliin na natin 30.
Tapos una natin 10. Yung 10 na arms, pwede yan gawing second. Binis po namin muna yung skill levels po kuya ng isa't isa po. Pero strategize natin yung oras kasi di ba pabilisan to. Oo. Basta itong first two mabilis. Ano, 20? Saan ka? Siko Bro, pa. feel ko kaya niya 15 na pa. Biniis ko po talaga sa kakayanan po nila. Dahil po si Anton po yung may pinakagamay, nilagay ko po siya sa 15 po na sipa. Determinado tayo, di ba? Pakita mo! Sabi ko, push mo! Yes, sir, got this. Let's go! Sunod nang inilatag ng bawat grupo ang diskarte nila ng pagkasunod-sunod sa Sipako board. Yung strategy po namin, kuya, na mas unahin natin yung mahirap para matapos na at makagawa tayo sa huli, mas easy na sa huli. Housemates, players, ang inyong ikatlong ligtas ay magsisimula in 3, 2, 1, go! Ang inuna po namin si Fred kasi alam po namin na mabilis po talaga siya. Kung mabilis na natapos si Fred, patuloy naman na sumusubok si Lee sa 5 sipa habang lamig-5 naman ang kay Anton. Fred! Sabi ko, kaya ko naman mag-15. 10. And gagawin ko talaga yung best ko na makaya yun. Okay lang. Kaya yan. Sinabi ko talaga sa sarili ko, sinabi ko sa grupo ko, kaya ko yung 15. Lee, corned beef mo, naghihintay. Katulad ni Anton, hirap pa rin si Lee na makumpleto ang 5 sipa, habang si Clifford nakausad na nga sa ikatlong area ang Smiling Angels, pero ang mga unang players ng dalawa pang grupo patuloy pa rin sa pagsubok sa kanilang unang area. Sa pagpapatuloy ng ligtas, bakas na ang hirap kina Ashley, Miguel at Anton. Go, Anton! Go, Miguel! Sorry. Hindi ko pa natatry. Hindi ko po de-deny, syempre nakaka-frustrate po. Ano na, actually, tapos syempre kuya, nakaka-pressure kasi nga po ako yung leader. Nakakaramdaman ng pressure, nagpatuloy lang si Ashley. Pero si Anton, 4, 5, 6. Hindi ko kaya. 1, 2. Sinasabi ko sa sarili ko, kaya ko yung 15, but I can't. Kasi it's my first time doing na sipa talaga, kuya. At wala akong knowledge to like parang how to do it. Ano, palitan? Bro, Palit icon? sino ka, bro? Got it. Magpapalit po kami ng icons po, kuya. Gawin na. Go, Anton. So basically, kuya, sa sobrang pagod ko, sa sobrang pawis ko, parang sinabi ko sa sarili ko na hindi ko na kaya. 1, 2, 5, 6, 7. oh my God! Go, Anton! Kaya yan! Para sa akin, kuya, it's not about the luck na po talaga, kuya. It's about the skills na talaga, kuya. Ako rin po, kuya, nahirapan talaga ako sa larong yun at yung task na yun, kuya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Let's go! 10! Kung nagtagumpay na si Anton, sina Miguel at Ashley, tila patuloy pa rin ginagamay ang pagsipa. Too much. Kaya yan.
Love you. Okay. I love you. Ilang beses ko po siyang nagawa pero lumagpas or something like that or paulit-ulit lang na 4 times. Hindi ko naman po na-feel na it's impossible to do it. So kuya, as in, try lang po ng try. Kailan din? Ito ay, ano ba yun? Pagod na si kuya. Siyempre po kuya, sumabog po ulit ako sa tuwa kuya. Kasi siyempre kuya, kailangan po mabilis, diba? Sobrang happy ko kuya na napatalon talaga ako sa tuwa kuya. Sa huling 4 na oras, patuloy na lumalayo ang lamang ng Smiling Angels habang hirap pa ring makahabol ang Determined Warriors at Strong-Willed Fighters. I'm gonna do my best and I'm gonna push my limits talaga, kuya. Try to swap shoes. Dahil hirap sa pagsipa, nagpalit sila ng mas komportableng sapatos. May special mention ako. Si Miguel talaga yun, kuya. Hindi ko alam kung ilang oras siya nagdipa. Like, 2 oras, 3 oras, kuya. And grabe talaga yung dedication niya, kuya. Get the 10, get the 10. Kuya. Get the 10. Gusto po namin palitan yung icon. Number 10 po sa Siko, kuya. May hintulutan ko. Thank you po, kuya. Gawin na ito. Ang manlalaro naman ng Smiling Angel na si Rave, tila hindi na makuhang ngumiti dahil sa pagod. Naman pong kaya niya at naniniwala din naman po yung iba ko pong kagrupo na kakayanin niya kuya. Pero kasi ang problema po kuya, na-stress po ako kasi nakikita ko pong napapagod na siya kuya at saka naaano na yung paa niya. Kuya, sa totoo lang po, sobrang hirap po ng ligtas na to, kuya. Physically draining niya, kuya. Yung kanan mo? Oo. Dalawang paa. Namumulikat na po ako. Pagod na po. Pero sinasabi ko po na hindi hadlang yon para matapos ko yung task na binigay niyo po sa akin. Okay lang pare. Thank you. Okay na. Pare, kaya mo yan. Oo, pare. Huwag mo lang yung overthink, pare. Basic lang yan. Okay lang, gumagalaw. Makalipas ang ilang pang mga minuto, tagiktik na ang pawis ng mga manlalaro hanggang sa... Ay! Hindi ko po alam na mas ano pala siya sa Siko. So, habang nakaklear po nila yung each stages, kuya, natutuwa ako. Hi, guys. Proceed na kayo na. Next na. Ayoko rin po na nakikita po yung mga kagrupo ko po na ganon. Tsaka, syempre po sa akin po kuya, ayoko na pong mas pahirapan pa. Kasi nakikita ko na po sa kanya kuya na sobrang nangihina na po talaga siya. Ipagpapalitin po namin yung 10 po na Siko at saka yung 15 po na Sipa, kuya. Gawin niyo na. Thank you, kuya. Patuloy na tumatakbo ang oras, kaya naman ang mga manlalaro determinadong makagawa ng puntos. Eliza, kagaya ni Miguel, bounce with it. Yung na-feel ko lang po kasi talaga yung like happy, motivated na as in wala talaga, nag-clear po talaga yung utak ko. Parang ganyan. And then when I did the task, parang all I could think about was it hitting my foot. Tapos hindi na rin po ako nakakabilang. Kung gusto ko pong manalo, kuya, unang-una po, yung sinabi niyo pong mabibigyan po namin ng regalo yung mga pamilya namin sa Pasko. At second po, gusto ko pong maligtas po yung mga kagroup ko. Ganyan lang. Ganyan lang. Sa huling 1 minuto, 4 na area na ang nakukumpleto ng Smiling Angels at 3 area naman ang sa Strong-Willed Fighters, habang nananatili sa ikalawang area ang Determined Warriors. Hirap na po talaga. And kuya,
nung time na rin po na yon, napanghihinaan po ako ng loob. Grabe din po yung pressure na nafe-feel ko. It was my first time playing SIPA po. Pero grabe lang po kuya, sobrang fulfilled po talaga ng puso ko po kuya. Nakakapagod po kuya, pero grabe. Ang sarap po sa pakiramdam po kuya. Punong-puno po ng happiness po talaga yung puso ko po kuya. Maya-maya pa ay opisyal ng inanunsyo ni Kuya ang rank ng bawat grupo. Para sa inyong ikatlong ligtas, ang nakatapos ng pinakamaraming obstacles at nakakuha ng rank 1 ay kayo, Smiling Angels. Congratulations! Dahil dyan, meron kayong 30 ligtas points. Ang nakatapos naman at nakakuha ng rank 2 ay kayo, Strong-Willed Fighters. Congratulations! At ang nakatapos ng pinakakaunting obstacles ay kayo, Determined Warriors. Ang may pinakamataas na total ligtas points mula sa 3 ligtas challenges ay kayo, Smiling Angels. Congratulations! Kayo ay ligtas mula sa nominasyon. Wow! Thank you, Lord! So nakahinga po talaga kami ng maluwag at nakuha po talaga yung peace of mind po na hinihiling po talaga namin, kuya. Maya-maya pa, isang award ang ibinigay ni Kuya para sa mga miyembro ng Rank 1 group na Smiling Angels. Fred, I'm so proud of you! Caprice, kunin mo na ang para sa'yo, Rave. Thank you. Bagay! Lela, Let's go! kunin mo na rin ang award mo, Clifford. Grupo namin ay rank 1 kuya and masaya po talaga ako kuya kasi kada ligtas po nakikita po namin yung efforts ng bawat kagrupo ko po kuya. Ang leader ng Smiling Angels, Ashley. Kaya ko po pala maging leader, kuya. And it's really one of the most unexpected things. And it's also one of the best things that happened to me in here, kuya. Kasi we were able to help each other. And I think yun naman po yung importante din po para sa akin, kuya. Is to inspire and to help other people. Kayo ay ligtas mula sa nominasyon. Thank you, Lord! Thank you, Lord! Thank you, guys! Pagbalik sa loob ng bahay, bakas pa rin ang kasiyahan ng panalong group. Pupunta ako sa Lela. Galing ko. Thank you, sir. Ako tayo mamaya. Bittersweet. Bakit bittersweet, sweet, kuya? Kasi syempre natalo yung grupo namin. But at the same time, deserve po kasi talaga din ng Smiling Angels na manalo. Ilang saglit pa ipinatawag ni Kuya ang weekly task leaders para ibigay ang naipong golden coins para sa weekly task. Naabot nyo ang 27 coins para manalo sa inyong ika-4 na weekly task. Housemates, kayo ay nagtagumpay sa inyong weekly task. Congratulations! Thank you, kuya! Thank you. 1, 2,
blessings and happiness and joy. 7! 8! 9! Yay! Masaya! Masaya, deserve po ng buong mga kagrupo ko, kuya, na ma-enjoy yung pagkapanalo namin. Nangyari po yun kasi deserve po namin yun. Dahil nagtagumpay ang housemates sa weekly task, Housemates, good news! Dahil kumita na ng 230 pesos and 63 centavos mula sa interest ang 100,115 pesos point 18 centavos sa inyong Maya Savings. Dahil nanalo pa kayo sa inyong weekly task, ito ay madaragdagan pa ng 50,000! Will you save or spend with Maya? Contented naman tayo with what we have. Kaya kuya, we choose to save with Maya! Panalo ulit! Napagtagumpayan nga ng mga housemates ang kanilang weekly task at syempre dahil yan sa pinagsama-samang husay at dedikasyon nila sa laro along the Kalye task. Pero syempre hindi yan laro-laro lang, dahil dito rin nakasalalay ang kanilang pagiging ligtas sa nominasyon ngayong linggo at yan nga ay ang grupong Smiling Angel. Pero bukod sa pagiging ligtas sa nominasyon, may isa pang kaakibat ang kanilang pagkapanalo dahil nasa kanila ang desisyon kung sino sa dalawang natalong grupo ang magiging nominado ngayong linggo. Ako naman. Pero paano kaya maapektuhan ang samahan ng mga housemates kung harap-harapan ang pagpili sa magiging nominado? Ito, panoorin po natin. Sina Miguel at Rave na pag-usapan ang nalalapit na nominasyon. Ang hirap talaga ng nominations, lalo na pag-close mo lahat, di ba? Lalo na kung kami nasa amin talaga yung decision kung sino magiging nominated agad. Yeah. Hindi yung group na voting, gano'n. Your position is hard. Sobra pare. Si Marco nagbigay naman ng suporta kay Eliza. Huwag na tayo maging negative. Yun na lang yung pwede natin gawin. Of course. And I really hope na kahit pa paano nakapag-import ako sa'yo ng maraming bagay. Ang hindi mapalagay na si Rave, kay Crystal man nagbahagi ng saloobin. Sabi yung power pa. Padawas sa YouTube. Sino yung magiging nominated. So kapag pinalis, parang kami yung, alam mo yun. Makakantahin Wala kang kasalanan doon. Importante, naging honest ka sa pagpili mo. Yeah. Hindi mo sinugarcoat, hindi ka nagsinungaling, hindi ka naging bias. Pinili mo kung sino yung mga karapat-dapat na napili. Kasi sa lahat ng housemates, totoo to. Napamahal na talaga ako sa inyo lahat. Ilang sandali pa, Matapos ang tatlong league task, ang nanalo ay ang Smiling Angels. Nangangahulugan, isa kina Determined Warriors or Strong-Willed Fighters ang mga magiging nominado ngayong araw. Bibigyan ko ng pagkakataon ang bawat grupo na humingi ng panawagan sa Smiling Angels kung bakit sila ang grupo na mas karapat-dapat manatili dito sa bahay ko. Mauuna ang Determined Warriors. Let's use our hearts. Sasabi ko lang, lahat ng mga desisyon nyo, it's okay. Para sa akin, okay lang. Nakita nyo naman lang lahat ng mga ginawa namin, lahat ng ginawa ko, and basta suportahan ko kayo kung anong desisyon nyo. Yun lang masasabi ko, mahal ko kayo. Thank you. Ako din, same with Anton. I'm not really here to tell you to not vote for our group, to not vote for me, but just to reassure you that kung ano man magiging decision nyo, tatanggapin namin at walang magbabago kasi mahal namin. Gusto ko lang ipaalam sa inyo na I really tried my best and that kung ano man yung maging desisyon nyo, we as a group would always see the bright side of your group. Masasabi ko lang is, thank you so much for the friendship na binigay niya sa akin. Sana rin na maganda rin yung nabigay ko. Ayun, I hope my pakisama and efforts were enough. Ako, syempre bilang leader, kaya kong ibigay yung posisyon ko sa kanila. Basta
Basta ang gusto ko manatili silang lahat dito. Kasi alam ko na lahat sila, meron pa silang may papakita sa inyo. Ayan lang naman. I love you guys so much. I love you all. Smiling Angels, ang masasabi ko lang, hindi ko na papatagalin. Just vote wisely. That's it. Strong-willed fighters. Sige. Mahirap na desisyon to para sa inyo. And para sa akin, mas importante lang po talaga yung gawa. Right now, that's all I have to say. And I just thank everyone here for the time being. So good luck always. And God bless. That's it. Everyone in this house is a good friend of mine. I'm happy that I got to spend my stay here with you guys, and I won't persuade you to not vote for a group kasi at the end it's still your decision. I just want to say na I'm very happy that you guys are the ones that I shared this journey with. After nung nomination, grabe talaga yung support na binigay niyo sa akin. PBB Hotties, thank you guys so much noong mga time na yun kasi gumuho talaga yung mundo ko noon eh. Kayo talaga yung naging motivation ko sa loob. So, I'm actually so sorry na sa inyo binigay yung decision. I know this is so hard, but you guys are smart people and I know that you will make the right decision. Ayokong mahirapan pa kayo lalo na mag-isip. More of gusto ko lang magpasalamat sa inyong lahat because I've never felt this loved by so much people around me. And kayo yung mga tamang tao para malabas natin yung the best out of each other. Whatever decision na ma-decide nyo, just know that we love you very much. We know that you made the right decision. Everyone here is deserving to win, to stay, and we all know that. So I think the struggle isn't with us, it's with you, and we understand that. Matapos marinig ang dalawang grupo, ipinatawag ni Kuya ang Smiling Angels sa confession room. Ngayong araw ay gagawa kayo ng isang mabigat na desisyon. Bilang isang grupo, ang pagpili ng grupo na magiging nominado. Matapos ibigay ang kani-kanyang dahilan, sinabi na nila kay Kuya ang desisyon kung sino ang napiling grupo na magiging nominado. Malinaw ang inyong desisyon. Pare-parehas kayo ng pinili ninyong grupo. At dahil nakapag-desisyon na kayo, isang huling hamon ang kinakailangan ninyong gawin. At ito ay ang hamon ng pagpapakatotoo, Smiling Angels. Harapan ninyong sasabihin sa mga housemates ang mga dahilan. Si Kuya tinipo na ang lahat sa living room. Isa-isa kong kinausap ang ligtas na grupo at inalam kung sinong grupo ang pinipili nila na maging nominado. Nakatayo sila sa inyong harapan dahil may huling hamon sila na kailangan nilang gawin. At yon ay hamon ng pagpapakatotoo. Malalaman ninyo ang mga nominado ngayon sa pamamagitan ng Smiling Angels. Ang unang magsasalita ay ikaw, Ashley. Nagbase ako sa kung ano yung mga narinig namin kanina. Sobrang espesyal ng oras na yon. At importante yon na marinig namin kung bakit nyo talaga gustong manatili dito. At sa tingin ko, hindi naging sapat yung mga nasabi nyo compared sa kabilang grupo. Pinipili kong maging nominado. I am determined warrior. Sorry guys. Lela. I love you guys so much.
Pero kailangan pumili. Kasi napansin ko lang na, Carmel, I feel like as a housemate, kailangan lahat tayo ay may kusa. Feeling ko na dapat lahat tayo, kahit di natin grupo, dapat tumutulong pa rin tayo. And napansin ko lang na every time hindi mo na grupo, is wala ka na din nagagawa. Yun sa inyong tatlo din, Eliza, Crystal, I feel like medyo disconnected kayo sa amin. To the point na you barely hang with the other housemates na. Ang pinipili ko ay ang determined warrior. Ang susunod na tatawagin ko ay ikaw, Fred. Hindi ko binabase sa relationship na binuild natin. Binabase ko siya sa responsibilidad bilang housemate. Napapansin ko lang lagi na sometimes, lagi kayo late bumabangon. Even if change battery or kung wake up call man. At napapansin ko din na sinabihan na rin kay ni Kuya about the sleeping. At sure ako na sinabi niya sa sarili niya na di niya nagagawin. And I think that sometimes na minsan hindi na nagiging genuine. As Carmel, napapansin ko na minsan you don't have sense of urgency. Anton, minsan ang nararamdaman ko pag kausap kita, minsan hindi ko alam kung genuine ka sa akin or hindi. At ayun lang naman. So yung grupo naman na pinili ko na manominado is Determined Warriors. Caprice. Specifically sa inyong tatlo, Crystal, Carmel, and Eliza, dahil napapansin ko na kapag hindi nyo nga group, medyo hindi kayo tumutulong sa chores. And kahit naman group nyo, hindi pa rin kayo nagkukusang gawin yung chores. Minsan kailangan pa kayong i-remind na gawin ito. May isang time kasi na kayong tatlo na lang yung huling kumain, hindi nyo pa naligpit. And kapag kailangan ng matulog, hindi rin agad kayo natutulog. And naririnig ko din sa ilalim ng kumot na nagkukwentuhan pa kayo or nagkukulitan pa kayo. And kay Marco din, parang nag-offer ka ng help minsan. Na parang, babalik ako, gagawin ko yung ganto or ganyan. Pero sa huli, hindi mo din ginagawa. Ang napili kong group kanina para ma-nominate ay ang Determined Warrior. Magpapatuloy tayo. Clifford. First of all, I just want to take this opportunity to be transparent with you guys. Pinipili ko yung grupo niyo because of you three, Eliza, Carmel, Crystal. Parang the three of you were super close sa isa't isa and parang nagiging disconnected na sa mga housemates dito sa bahay ni Kuya. Yung napili kong grupo na magiging nominado for this week is yung Determined Warriors. At ang huli, ikaw, Rave. Hindi ko sinasabi to para siraan kayo. Sinasabi ko to dahil kayo lahat na housemates. Minsan, kahit may mga small interactions lang ako sa ibang tao dito, kayong mga housemates, nasasabi ko na pamilya, yung turing ko talaga sa inyo lahat. Medyo na-off lang ako kasi kinailangan mong magsinungaling sa amin. Kaya dahil doon medyo yung loob ko sa'yo kapag may sasabihin ka, hindi ko alam kung maniniwala ako minsan. Kahit sabihin mo sa amin na 1 month lang yung school mo, masarap yung luto mo. Tsaka pala yung basis ko sa personality at tsaka sa housemate. Eliza, Carmel, Crystal. May mga times na may nagluluto tapos tinatanong niyo kung tapos na ba. Para sa akin, medyo disrespectful siya
sila na nga yung nagluto. Parang mag-wait na lang tayo patiently. Parang ganun para sa akin. Ang grupo na napili ko para maging nominado for this week is Determined Warriors. Malinaw ang pinili. Determined Warriors. Kayo, Marco, Heath, Anton, Eliza, Carmel, at Crystal. Kayo ang mga nominado sa linggong ito. Isang malaking pagsubok talaga sa loob ng bahay ang nominasyon, lalong-lalo na kung ginawa ito ng harap-harapan. Pero eto na nga mga kapuso at kapamilya, nakapili na nga ang Smiling Angels ng nominadong grupo at ngayon, ang desisyon ay nasa inyong kamay. Dahil sa puntong ito, voting is now officially open. Maaari na kayong bumoto kung sino sa mga miyembro ng Determined Warriors ang gusto niyo pang manatili sa loob ng bahay ni Kuya. Yan ay sina Anton, Heath, Marco, Carmel, Eliza o si Crystal. At mula sa kanilang anim, isang kapuso housemate at isang kapamilya housemate ang tuluyan ng sasalubungin dito sa outside world na mangyayari sa Sabado. Kung paano makaboto, eto, panoorin po natin. Mga Maya-Mayan, you have the power to vote. Download and sign up sa Maya app. Cash in to activate voting. Tap the PBE icon and choose the housemate you want to save. Select the vote amount and confirm. You can vote 30 times per day. Ang kapuso at kapamilya housemate na may pinakamababang boto ang siyang tuluyang lalabas ng bahay ni Kuya. Vote wisely. Mga kapuso at kapamilya, isang linggo na naman ang nakalipas at ngayong panibagong linggo, haharap ang ating mga housemates sa isang hamon na may kinalaman sa industriya na pinanggalingan nila. Ano kaya yan? Malalaman natin sa mga susunod na araw. Ako po si Bianca Gonzalez. Mukhang exciting ang panibagong hamon na ito. Pero ano naman kayang mga bagong kwento pa ang mabubuksan tungkol sa ating housemates sa pagharap nila dito? Ako naman po si Gabby Garcia. At ako naman po, si Luis Manzano. Sabay-sabay natin tutukan ang mga susunod pang kaganapan sa loob ng bahay ni Kuya. Dahil ito ang nag-iisang teleserye ng totoong buhay. Ito ang Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0! Sila ang mga nominado ngayong linggo. Anton, Heath, Marco, Carmel, Eliza, Crystal. Sinong kapuso at kapamilya ang gusto mong iligtas? To vote, use the Maya app and choose the housemate you want to save. You have the power to vote. PBB Celebrity Collab Edition 2.0.